Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Jerome. Taong 1992, Aporawan, Palawan. Noong mga panahong ito, masagana ang pamumuhay ng pamilya ni Jerome. Sa Cebu sila nakatira at hindi maipagkakaila na mayaman ang pamilya nila. Malaya siya sa anumang bigkis ng obligasyon, kaya nagagawa niya ang lahat ng hilig niya. Noon pa man, ang pagdayo sa magagandang lugar na pinanday ng kalikasan ang talagang nagbibigay kilig sa kanya. Kung saan-saan na rin siya nakarating, ngunit sa mga taong ito, ang Palawan ang nakapukaw sa kanyang atensyon. Napag-alaman niya kasi na maganda ang tanawin at dagat sa lugar na yon. Kaya nang mapag-aralan niya ang tungkol dito, di siya nagdalawang isip na magpaalam sa kanyang mga magulang. Hindi naging mahirap para sa kanya na makuha ang pahintulot ng mga magulang niya. Dahil nga may sapat silang kakayahan sa buhay at batid ng kanyang mga magulang ang kanyang matinding hilig sa paglalakbay. Binigyan siya ng mga ito ng basbas at syempre ng sapat na pondo para sa kanyang bagong pakikipagsapalaran. Bitbit ang kanyang mga gamit at ang matinding pananabik, bumiyahe siya patungong Palawan. Sa mga panahong ito, hindi pa gaano kaunlad ang turismo sa lalawigan. Ang Palawan noon ay tila nakatagong hiyas, birhen, misteryo at puno ng kagubatan. Matapos ang ilang oras na biyahe mula sa Puerto Princesa, narating din niya ang kanyang destinasyon, ang Aporawan. Sinalubong siya ng isang tanawin na tila ba iginuhit mula sa isang mamahaling larawan. Ang hangin ay amoy dagat na may halong bango ng kalikasan at malalagong puno. Walang ingay ng mga sasakyan, walang naglalakihang gusali. Ang tanging maririnig lang ay ang hampas ng alon sa dalampasigang may pinong buhangin, huni ng mga ibon na hindi niya madalas makita sa lugar nila, at kaluskos ng mga dahon na sumasayaw sa ihip ng preskong hangin. Para sa kanya, nahanap niya ang kanyang bersyon ng langit sa lupa. Agad niyang inilabas ang isa sa kanyang mga gamit upang kumuha ng mga litrato. Sabik na sabik idokumento ang bawat sulok ng lugar. Ngunit ang kagandahan ng Aporawan noong dekada 90 ay may kakambal na hamon. Dahil hindi pa ito sibilisado tulad ng Cebu, walang kuryente sa gabi, walang linya ng telepono para matawagan ang kanyang pamilya, at limitado ang mapagkukunan ng malinis na maiinom na tubig. Sa unang gabi, binalot siya ng kadilimang bago sa kanya. Ang tinuluyan niya ay walang napagkukunan ng langis para sa mga gasera, kaya ang tanging liwanag ng baryo ay ang siga na nasa labas ng mga kabahayan. Ramdam mo rito ang payak ng pamumuhay at ang misteryong pagkatao ng mga mamamayan na kahit si Jerome ay hindi maiwasang mapansin at mapag-isipan. Akala niya mali ang nararamdaman niya, ngunit ang hindi niya alam, totoo na pala ang kutob niya. Ayon sa kanya, ang mga tao roon ay hindi pala kaibigan. Wala itong pribilehiyo sa mga modernong teknolohiya, kaya karamihan sa kanila ay nakabigkis sa mga sinaunang paniniwala. Paniniwala na hindi na uso sa lugar kung saan siya nagmula. Dagdag pa niya na, sa loob lang ng ilang araw, narinig niya ang mga usapin na may kaugnayan sa mga nilalang na hindi pangkaraniwan. Ang kinakatakutan ng mga tao sa lugar na yon ay yung matandang aswang na pinaniniwalaan ng mga ito na nakatira sa kuweba. Matagal nang umiiral ang nilalang na yon at hindi maipagkakailang marami na itong napatay sa hanay nila. Nabanggit din ng mga tao na yon ang rason kung bakit hindi sila gaanong nangangaso. Nalaman ito ni Jerome sa isang tao na nagsilbi niyang gabay sa Aporawan. Bukod sa marunong to ng ibang dialekto, hindi maipagkakaila na matalino rin yon. Kaya naman kahit mahalang singil,
ito ang kinuha niyang maggagabay sa kanya. Dahil sa mga narinig niya sa lalaki, di niya maiwasang mapasagot. Talaga bang naniniwala pa rin kayo sa mga ganyan? Doon kasi sa Cebu, halos pagtawanan na lang ang mga usapin tungkol sa mga aswang. Oo, naniniwala kami. Pero hindi kasing lala ng mga paniniwala nyo rito. Nang marinig naman ito ng lalaki, sumagot ito ng, ganito talaga rito, Ginoo. Di na yan magbabago. Hanggat ang mga tao'y nakatali sa sinaunang paniniwala, mananatiling sarado ang kanilang isipan. Kaya mas mainam na hayaan na lang natin sila at respetuhin natin ang anumang paniniwala nila. Napatango na lamang si Jerome sa sinabi ng kanyang gabay. May punto naman ito. Mahirap baguhin ang nakasanayan ng mga taong lumaki sa kandungan ng kagubatan. Subalit para sa isang sibilisado at mayaman na tulad niya, ang mga kwentong aswang ay tila mga ideya na ginagamit sa pelikula. Hindi niya alam, ang kawalan niya ng takot ang siyang maglalagay sa kanya sa panganib. Kinabukasan, habang nag-aagaw ang liwanag at dilim, niyaya niya ang kanyang gabay na pumasok pa sa mas malalim na bahagi ng kagubatan. Gusto niyang makunan ng larawan ang mga bihirang ibon at ang sikat na kuweba na madalas pag-usapan ng mga taga roon. Naku, Ginoo, huwag na tayong tumuloy doon. Sabi ko sa'yo, doon naninirahan ng matandang pinaniniwalaan nilang aswang. Masyado tong mapanganib. Ngumiti lang ng nakakaloko si Jerome. Dinukot niya ang kanyang pitaka at naglabas ng karagdagang ilang libong piso. Halagang sobrang laki pa noon. Sapat na ba to para mawala ang takot mo? Gusto ko lang makita ang kuweba. At kung may matanda man doon, baka naman nag-iisa lang siya at kailangan ng tulong. Hindi nakatiis ang gabay sa silaw ng salapi. Labag man sa kanyang kalooban, tinanggap niya ang pera. Sige, Ginoo. Pero bago mag-agaw ang dilim, kailangan nating makabalik. Walang hihinto. Walang lilingon. Habang palalim sila ng palalim sa gubat, napansin niya ang unti-unting pagbabago ng paligid. Ang kanina'y masiglang huni ng mga ibon ay napalitan ng nakakabinging katahimikan. Ang sikat ng araw ay halos hindi na makatagos sa kapal ng mga naglalakihang puno at baging. Ang hangin ay naging mabigat at may kakaibang amoy. Malapit na ba tayo? Tanong niya habang panayang pindot sa kanyang kamera. Ginoo, nasa tapat na tayo ng kanilang teritoryo. Bulong naman ng gabay na panayang tingin sa itaas ng mga puno. Doon ay nakita niya ang isang malaking kakahuyan na nakapalibot sa isang madilim na bukana ng kuweba. May mga tuyong bungo ng hayop na nakasabit sa mga baging sa paligid nito. Tila ba isang babala para sa sino mang mangangahas pumasok. Inihanda niya ang kanyang kamera upang kunan ang loob ng kuweba. Ngunit bago pa man niya ito mapindot, nakarinig sila ng isang malakas at gumagaralgal na kaluskos mula sa itaas ng puno sa kanilang likuran. Mabilis na lumingon ang gabay at sa isang sulyap ay lumuwa ang mga mata nito sa takot. Ginoo! Takbo! Sigaw nito habang mabilis na tinatahak ang daan patungo sa landas na kanilang pinanggalingan. Iniwan nito sa lugar na yun si Jerome na para bang buhay at kamatayan ang namamagitan sa kanila sa mga sandaling yun. Ha? Sandali! Huwag mo kong iwan! Sigaw naman niya. Ngunit bago pa siya makahakbang, naramdaman niya ang marahas na pagbaba ng temperatura sa paligid. Isang mabigat na presensya ang lumapag sa mismong harapan niya. May 5 metro lang ang layo. Doon, nagtama ang kanyang paningin sa isang nilalang na hinding-hindi niya malilimutan habang siya ay nabubuhay. Ito ay isang matandang babae, ngunit hindi ito ordinaryong tao.
Ang kanyang mga kuko ay mahaba, may itim, at matutulis na tila sa agila. Ang kanyang puting buhok ay abot hanggang bewang, gusot-gusot, tila may mga gumagapang na uod. Ngunit ang pinakanakakatakot ay ang kanyang mga mata. Ito ay pulang-pula, hindi kumukurap, at nakatitig ng diretso sa kanyang leeg. Mula sa mabahong bibig nito ay lumabas ang mahabang dila na tila may laslas sa gitna habang naglalaway ito sa pananabik. Gumawa ang matanda ng isang tunog, isang matinis na tiktik na sinunda ng isang malalim na ungol. Nang marinig niya ito, doon lang siya natauhan. Ang lahat ng karangyaan, edukasyon at pagiging sibilisado niya ay nawala ng silbi sa harap ng tunay na lagim. Nabitawan niya ang kanyang kamera, kasabay ng dali-daling pagtakbo nang wala ng lingon-lingon. Ngunit di pa man nakakalabas sa bukana ng kuweba, bigla siyang bumagsak sa lupa nang biglang hawakan ng matanda ang kanyang dalawang paa, sabay hila sa kanya pabalik sa karimlan. Kagad siya noong nawala ng malay at nang manumbalik na ang kanyang ulirat, nadatnan niya ang kanyang sarili na nakabitay patiwarik habang walang saplot sa katawan. May laslas na rin ang kanyang pulso at sa ilalim niya naroon ang isang malaking kawa na sinasalukan nito ng dugo. Ang masaklap pa, bali-baliko na ang kanyang binti na parabang binalian muna siya ng matanda bago doon isabit upang makasiguro na hindi na siya makakatakas pa. Ilang metro ang layo sa kanya. May mga nakita na rin siyang taong nagkukumahog na makatakas sa pagkakabitay. Ngunit karamihan sa mga ito ay lupaypay na at halos wala ng buhay dahil sa pagkaubos ng kanilang mga dugo. Nang makita yon ni Jerome, ang takot sa kanyang katauhan ay biglang nangibabaw. Halos hindi siya makakilos ni makapag-isip ng tama. Para bang sumasabay na lang siya noon sa mga mangyayari. Di na rin sumagi ang mga magulang niya sa isip niya dahil sa mga sandaling yon, ang kanyang kamatayan na lamang ang kanyang nakikita. Ang lamig ng kuweba ay tila sumasayaw sa kanilang hubad na balat. Ngunit ang mas matinding lamig ay nagmumula sa kawalan ng pag-asa. Habang dahan-dahang pumapatak ang sarili niyang dugo sa kawang nasa ilalim, naririnig niya ang mahihinang daing ng mga taong kasabay niyang nakabitin. Ang iba sa kanila, batay sa anyo ng natuyong dugo sa kanilang katawan, ay ilang araw na roon. Sa gitna ng nakakatulig na katahimikan, narinig niya muli ang tunog ng nilalang. Mula sa madilim na sulok ng kuweba, lumabas ang matandang babae. Sa pagkakataong ito, hindi na ito ang gumagapang sa mga puno. Lumalakad ito ng dahan-dahan, bitbit ang isang matalim at kinakalawang na gulok. Ang amoy ng naaagnas na laman at malansang dugo ay sumasabay sa bawat hakbang niya. Huminto ang matanda sa isang lalaking nakabitin na ilang metro lang ang layo kay Jerome. Walang kaawa-awang itinaas ng matanda ang gulok at isang mabilis na hiwa ang pinakawalan nito. Hindi na nakasigaw ang lalaki. Ang tanging naririnig na lang niya ay ang malakas na agos ng dugo na pumatak sa kawa sa ilalim nito. Pagkatapos ay humarap ang matanda sa kanya. Ang mga pulang mata ay tila nagniningning sa dilim. Ngumiti ito. Ipinakita ang mga maiitim at bungi-bungi ngipin kasabay ng pagtila sa gulok na may sariwang dugo. Dito niya napagtanto na hindi siya pwedeng mamatay ng ganun lamang. Ang yabang at karangyaan na ipinagmamalaki niya noon ay napalitan ng pagmamalabis niya na mabuhay. Kahit baliko at durog ang kanyang mga binti, at kahit tila ba pumuputok ang kanyang ulo sa bigat ng dugo dahil sa pagkakabaliktad, pinilit niyang igalaw ang kanyang mga kamay. Dahil sa nakatali ang kanyang mga paa sa baging na nakasabit sa kisame ng kuweba, ang tanging pag-asa niya ay abutin ang baging na yon gamit ang kanyang mga kamay upang maibsan ang bigat ng kanyang katawan
at subukang kalagi ng buhol. Habang abala ang matanda sa pag-aayos ng siga sa kabilang bahagi ng kuweba, buong lakas na nag-angat ng katawan si Jerome. Ang sugat sa kanyang pulso ay muling bumuka at lalong dumanak ang dugo, ngunit tiniis niya ang nag-aalimpayong kirot. At sa tulong ng lakas na nagmumula sa takot, naabot ng kanyang mga kamay ang baging. Sa bawat hila niya, nararamdaman niya ang pagkaskas ng mga buto sa nabali niyang binti, ngunit hindi siya huminto. Gamit ang kanyang mga kuko at natitirang lakas, pinilit niyang kalagi ng madulas at madugong baging na nakatali sa kanyang paa. At nang makalas na niya ito, bumagsak siya sa sahig ng kuweba. Ang pagbagsak niya ay lumikha ng malakas na tunog na umalingaw-ngaw sa buong kuweba. Agad na lumingon ang matanda. Ang mukha nito ay napuno ng galit. Nagpalabas ito ng isang nakakapangilabot na tili na tila pinaghalong boses ng hayop at demonyo. Mabilis itong gumapang gamit ang 4 na paa patungo sa direksyon kung saan siya naroon. At dahil sa wala siyang kakayahan noon na tumayo, ginamit niya ang kanyang mga kamay para gumapang. Ang kanyang mga binti ay nakakalakad na parang patay na tuod sa malamig na lupa. Nararamdaman niya ang papalapit na yabag at mabahong hininga ng nilalang sa kanyang likuran. Pero sa kabila nito, hindi siya sumuko. Eksaktong bago pa man muling mabao ng matanda ang mga kuko nito sa kanyang likod, isang liwanag na nakakasilaw ang tumama sa mukha ng nilalang. Kasabay nito ang sunod-sunod na putok ng baril hanggang sa tuluyan na itong mapaatras habang umaatungal sa sakit dulot ng mga pinsala na kanyang natanggap. Mula sa bukana ng kuweba, lumitaw ang kanyang gabay kasama ang 3 katutubong lalaki na may bitbit na mga sulo at lumang rifle. Ang gabay na nakonsensya sa pag-iwan sa kanya at sa pagtanggap ng pera ay bumalik pala ng baryo upang humingi ng tulong sa mga matatandang mangingisda na nakakaalam kung papaano labanan ang nilalang. "Ginoong Jerome! Humawak ka sa akin!" Sigaw nito sa kanya habang binubuhat siya ng 2 lalaki. Ang isa naman ay patuloy na nagpapaputok at naghahagis ng mga sulo na may sadyang langis upang itaboy ang matanda sa kaibuturan ng kuweba. Matapos ang mga pangyayari, mabilis nilang itinakbo si Jerome palabas ng kagubatan habang nag-aagaw na ang dilim at liwanag ng umaga. Naririnig pa rin nila ang galit na tili ng aswang mula sa malayo, ngunit hindi na ito sumunod dahil sa takot sa apoy at liwanag ng araw. Ligtas silang nakabalik sa baryo. Ang kaso lang, habang ginagamot siya, marami na sa mga taga roon ang nagrereklamo. Ayaw siyang papasukin ng mga ito dahil sa gulong ginawa niya, pero nagpumilit ang kanyang kasama. Kesyo hindi nila ito maaaring pabayaan, mamamatay sila kung pipilitin pa nilang tumawid sa karatig lugar at kung ano-ano pa. Kaya naman sa bandang huli, wala na ring nagawa ang galit ng mga tao. Pinili na lamang nilang kimkimin ang kanilang mga takot kaysa makipag-away. Bago tuluyang tumalikod ang araw, lahat ng mga taga roon ay kanya-kanya na sa pag-aayos ng mga tahanan nila. Yung bubong nilalagyan nila ng pampabigat. Yung mga pinto at bintana ay hinaharangan nila ng mga kahoy at tabla na parabang may isang delubyong magaganap. Habang nakahiga siya sa sahig ng kubo, nararamdaman niya ang bawat tibok ng kanyang puso na tila may kasamang matinding kirot. Ang kanyang 2 binti ay pansamantalang binalutan ng mga tuwid na kawayan at tinali ng baging upang hindi gumalaw, ngunit ang sakit ng nadurog na buto ay walang kapantay. Sa labas, ang katahimikan ng gabi ay nakakabingi. Walang sino man ang nangahas na magsalita. Mula sa siwang ng dingding, nakikita niya ang takot sa mga mata ng kanyang gabay at 3 katutubong sumagip sa kanya. Lahat sila ay nakaupo sa sahig, hawak ang kanilang mga lumang rifle at matutulis na bulok. Maya-maya pa,
Narinig niya ang isa sa mga katutubo na nagsalita. Parating na siya. Naaamoy niya ang dugo mo, Ginoo. At galit siya dahil nakatakas ka sa kanyang bitag. Hindi nga nagtagal. Bandang hating gabi, nagsimula ang kalbaryo. Nagsimulang kumaluskos ang bubong ng kubo. Narinig nila ang tunog ng mga matutulis na kuko na kumakalmot sa mga dahon ng nipa. Marahas, mabilis, at naghahanap ng maluluwagan upang makapasok. Ang tunog ay mabilis at tila ba umiikot sa buong paligid. Kasunod nito ang isang malalim at nanginginig na ungol na nagpatindig ng balahibo ng lahat. May ilang sandali na lumundo ang kisame dahil sa bigat ng nilalang sa itaas. Kalaunan sumigaw ang nilalang sabay sipa sa pinto. Ngunit dahil ito'y hinaharangan ng mabibigat na kahoy at tabla, kaya hindi ito basta-bastang nawasak. Dahil sa pangyayaring yun, dito na kumilos ang apat. Kagad itong nagpaputok ng kanilang mga rifle habang paulit-ulit na pinagtatataga ang pundasyon ng bahay. Walang patid din nila itong pinagbantaan na para bang umaasa sila na madadala nila ito sa takot. Ngunit ang galit ng nilalang ay hindi napigilan. Sa kabila ng lahat ng iyon, hindi ito nasindak hanggang sa mauganan nito ang kabuuan ng kubo. Ngunit habang nangyayari ang ganoong bagay, isang milagro ang naganap. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ang mga tao sa baryo ay naglakas loob na lumabas sa kanilang mga tahanan. Bit-bit ang kanilang mga sulo. Tumungo sila sa bahay kung saan naroon sila Jerome habang gumagawa ng mga ingay. At nang marinig ito ng nilalang, naramdaman nila ang pagkasindak nito. Hindi nagtagal, napilitan na itong tumakas. Nang tuluyan na itong mawala, ang mga tao sa labas ay nagkasiyahan. Subalit ang kanilang mga boses ay tila ba may halong takot at matinding pagkabahala. Nang marinig naman yon ng kanyang mga kasama, dali-dali itong lumabas at nagpasalamat. Nakipag-usap din ito sa mga kakilala nila na siya namang hindi na niya naunawaan gawa ng ibang dialekto ang ginagamit nito. Pagtungtong ng madaling araw, lahat sila ay hindi nagkaroon ng pahinga. Kahit sugatan at may iniinda, ni minsan ay hindi niya ipinikit ang kanyang mga mata. Tuwing isasarado niya kasi ito, nakikita niya ang ngisi ng matanda at ang pag-amba nitong sumunggab. Ang mga pangyayaring naranasan niya sa loob ng kuweba ay nagsilbing habang buhay na bangungot ng kanyang kaluluwa. Nang tuluyang sumikat ang araw, ang liwanag nito'y hindi nagdala ng karaniwang sigla, kundi isang mapait na katotohanan. Wasak ang pinto ng kubo, tadtad ng bala ang dingding, at ang amoy ng pulbura ay humalo sa malansang amoy ng dugo. Sa labas ng kubo, nagkausap-usap ang mga matatanda sa baryo gamit ang kanilang katutubong wika. Seryoso ang mga muka at may bitbit na labis na pagkabahala. Pagpasok ng kanyang gabay, dali-dali siya nitong inabisuhan na maghanda. Hindi sila po pwedeng maabutan ng gabi sa lugar na yon dahil malalagay sila sa panganib, lalo pat wala na silang matibay na tahanang mapagtataguan. Dagdag pa nito na, mas mainam din na makaalis na sila roon sa kadahilan ng habang tumatagal ang kanilang pananatili, mas lalo lang silang malalagay sa problema. Ayaw umabot sa punto ng gabay niya na may madadamay pang mga inosenteng tao. Kaya naman nang marinig ito ni Jerome, kahit mahirap pa ang kanyang sitwasyon, napilitan siyang sumunod. Pilay man at walang kakayahan, ginawa niyang lahat upang hindi maging pabigat sa kanyang mga kasamahan. Kalahating oras ang lumipas. Kasama ang 3 katutubo, umalis sila ng baryo. Para mas mapadali ang kanilang pag-usad, gumamit na sila ng masasakyang hayop. Hindi naman yun naging mahirap, lalo pat kahit papaano'y may pera pa rin siyang naitabi. Habang binabagtas nila ang daan,
naging maayos naman ang lahat. Noong una panatag pa sila, pero nung sumapit ang hapon, tila bang nag-iba ang simoy ng hangin. Naging mabigat ang katahimikan sa pagitan ng grupo habang unti-unting humahaba ang anino ng mga puno. Ang yabag ng mga kalabaw at kabayong kanilang sinasakyan ay tila ba naging ritmo ng isang paparating na panganib. Ang hangin na kanina lang ay mainit at may amoy ng tuyong dahon ay biglang napakalamig at may konting anghang. Isang pamilyar na amoy na mas lalo pang nagpabilis sa tibok ng kanyang puso. Ginoong Jerome, manatili kang nakakapit sa hawakan ng kabayo. Huwag kang gagawa ng kahit na anong ingay. Iwasan mo ring magsalita. Nang marinig niya ito, tumangulang naman siya hudyat ng pagsang-ayon. Sa isip-isip niya, hindi na yun kailangang ipaalala ng gabay niya dahil hindi siya manhid sa kasalukuyang sitwasyon na kanilang kinakaharap. Hindi nagkamali si Jerome. Habang lumalalim ang hapon at unti-unting nag-aagaw ang dilim, ang lamig sa paligid ay hindi na nagmumula sa simoy ng gabi, kundi sa isang pamilyar na presensya. Maya-maya pa, sa itaas ng mga puno, narinig nila ang mabilis at mabigat na kaluskos. Hindi lang ito basta hanging umiihip. May kung anong mabigat na bagay ang lumulukso mula sa isang sanga patungo sa isa pa. Sumasabay sa takbo ng kanilang mga sinasakyang hayop. Ang mga kalabaw at kabayo ay nagsimula ng magwala. Umalingaw-ngaw ang ungol ng kalabaw habang ang kabayong sinasakyan ni Jerome ay patuloy na niyuyugyug ang katawan na para bang pilit kumakawala sa tali. "Huwag kayong hihinto! Bilisan niyo ang pagpapatakbo!" Sigaw ng kanyang gabay habang ang kamay nito ay nakahawak sa lumang rifle. Sa gitna ng takot, hindi niya napigilan na sumulyap sa itaas. Doon, sa pagitan ng mga dahon at sanga, nakita niya muli ang dalawang pulang mata. Nakatitig ito sa kanya habang nakabitin ng pabaliktad sa isang makapal na sanga. Ang mahaba at may laslas nitong dila ay nakalawit. Tila ba naglalaway sa bawat patak ng dugo na mula sa kanyang mga sariwang sugat. Biglang lumapag ang matanda sa mismong likuran ng huling katutubong kasama nila. Sa isang iglap, bago pa man makalingon ang katutubo, bumao ng malaagilang kuko ng aswang sa balikat nito. Isang nakakapanlumong sigaw ng siphayo ang umalingaw-ngaw sa kanilang kinaroroonan. "Ipagpatuloy niyo ang pagtakbo!" Sigaw ng katutubo bago pa ito tuluyang nahila ng matanda pa itaas sa madilim na bahagi ng puno. Nagpaputok pa ng ilang beses ang katutubo, ngunit ang mga putok ay unti-unting napalitan ng tunog ng napupunit na laman at nababaling mga buto. Dahil sa pangyayari, hindi niya maiwasang mapaiyak. Ang taong yon ay namatay dahil sa katigasan ng kanyang ulo at pagmamayabang. "Ginoong Jerome, huwag kang lilingon. Tumitig ka lang sa unahan." Wika ng gabay habang ang natitirang dalawang katutubo ay nagsimula ng maghagis ng mga sulo sa likuran upang harangan ng daanan ng aswang. Ang apoy ay panandali ang nagbigay sa kanila ng distansya dahil mula roon, hindi nakatawid ang nilalang. Matapos ang tila walang katapusang takbuhan, sa wakas ay natanaw nila ang liwanag ng isang mas malaking kalsada. Ang hangganan kung saan nagtatapos ang masukal na gubat ng Apurawan at nagsisimula ang sibilisadong bahagi patungong Puerto Princesa. Nang marating nila ang malawak at bukas na lugar kung saan may dumadaan na iilang mga sasakyan, doon na tuluyang huminto ang kaluskos sa kanilang likuran. Ang matandang aswang ay nanatili sa kadiliman ng kagubatan, hindi kayang lumabas sa malawak at maliwanag na espasyo. Nang makita niya ito, tsaka pa lamang niya naramdaman ang mabilis na pagkaubos ng kanyang lakas hanggang sa tuluyan na siyang bumagsak sa lupa. Nang masipat ito ng kanyang mga kasama,
Agad siya nitong dinala sa pinakamalapit na paggamutan. Inabot ng ilang buwan sa ospital sa Cebu si Jerome bago tuluyang gumaling ang kanyang mga sugat. Ngunit ang kanyang mga binti ay hindi na muling naibalik sa dati nitong estado at anyo. Habang buhay na siyang pilay, isang permanenteng paalala ng gabi kung saan binalian siya ng buto upang gawing pagkain ng nilalang sa kuweba. Ang kanyang pamilya naman sa kabila ng pagiging mayaman ay walang nagawa upang hilumin ang takot sa kanyang isip. Ang mamahaling kamera na dati ay kanyang kinagigiliwan ay hindi niya na muli pang nahawakan. Para sa kanya, bawat lente ng kamera ay nagpapaalala sa kanya ng mga yugto sa buhay niyang karanasan sa Apurawan. Inakala rin niya na doon na matutuldukan ng lahat. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, ang kanyang kalbaryo ay hindi pa doon magwawakas. 7 buwan nang lumipas, biglang dumating ang kanyang gabay sa kanilang lugar. Nagpakilala ito sa pangalang Juancho, kaya hindi niya ito kaagad napansin. Hinarang ito sa labas ng bahay at kinagabihan, habang nagpapatulong sa kanyang mga kasambahay, nakita niya itong nakaupo sa labas, matyagang naghihintay. Bagaman nakatalikod, di niya makalimutan ang itsura ng taong nagligtas sa kanya. Dali-dali niya itong pinuntahan kahit hirap na hirap siyang makapaglakad, at nang magkaharap sila, kagad niyang inabisuhan ng mga tao nila na yon ay papasukin. Pagpasok nito sa loob ng bahay, mangyak-ngyak itong nagpasalamat. Dagdag pa nito na wala siyang kaide-ideya sa hirap na pinagdaanan niya para lamang makarating ng Cebu. Kaya naman nang marinig ito ni Jerome, di siya nagdalawang isip na magtanong. "Oh, bakit Juancho? Ba't ka pumunta rito? At bakit mo iniwan ang pamilya mo?" Nang marinig ito ni Juancho, bigla itong natahimik. Marahan itong lumapit sa kanya habang pasimpleng bumubulong ng, "Kung gusto mong pag-usapan natin to, mas mainam na pumasok na muna tayo. Sinasabi ko sa iyo, Ginoo, hindi mo magugustuhan ang mga malalaman mo." Dahil sa sinabi nito, kaya nagkaroon siya ng konting ideya. Alam niya na may kaugnayan nito sa matandang aswang na bumali sa mga paa niya, at hindi nga siya nagkamali. Napag-alaman din niya na patay na ang mag-iina ni Juancho, ganon din ang pamilya ng mga katutubong tumulong sa kanila. At sa kanilang lahat, tanging ito na lamang ang natira. Ilang buwan din nilang pinagtaguan ng matanda, pero masyadong matindi ang pang-amoy nito hanggang sa nagkahiwa-hiwalay na sila at nabalitaan na lamang niya ang tungkol sa mga katawang natagpuan na may pagkakahalintulad sa kanyang mga kasama. Ilang beses na rin itong humingi ng tulong sa mga manggagamot, pero lahat yon ay kusang tumalikod kapag nararamdaman nito ang galit ng nilalang. Kaya naman ang masukol na siya at palagay niya ay wala na siyang mapupuntahan, dito na siya nagdesisyong tumungo sa lugar nila Jerome. Naniniwala siya na sa Cebu ay ligtas siya, at sigurado siya na hindi siya nito pababayaan sa oras na sila'y magkita. Nang marinig yon ni Jerome, kagad niyang sinigurado ang kaligtasan ng kaibigan niya. Noon ding mismong gabi, ipinakilala niya ito sa kanyang mga magulang bilang ang taong nagligtas ng buhay niya. Kaya yung kanyang ama, walang nagawa kundi patuloyin ito na parabang bahagi yon ng kanilang pamilya. Sa paglipas ng mga araw, gamit ang kanilang impluwensya at mga kakilala, humingi sila ng tulong sa mga manggagamot at albularyo. Sa pamamagitan ng mga ito, inalam nila ng maigi ang katangian at kahinaan ng kanilang kalaban base lamang sa kanilang karanasan. May mga albularyo at antingero na ring nanatili sa kanilang tahanan na sa pagkakatanda niya, nasa 5 ang bilang. Bawat isa sa mga ito ay may dekadang karanasan pagdating sa aral at lihim na karunungan. Kaya naman nang makita niya ang mga taong yun, naging panatag siya. Sa isip-isip niya,
na sa pamamagitan nito, hindi na sila malalapitan ng matanda, ngunit isa yung malaking pagkakamali. Ang hindi alam ni Jerome, ang nilalang na yon ay walang takot sa katawan, kahit ang mga kalaban pa nito mismo ay mga taong nagtataglay ng lihim na karunungan ng kaliwa. Sa paglipas ng mga araw, ang kanilang paghahanda ay naging puspusan. Hindi biro ang kanilang paghahanda para lamang mapatatag ang depensa at proteksyon ng kanilang tahanan. Sa tulong ng mga manggagamot, marami ring nakabaon sa kanila ng mga pangontra at mga orasyon. Araw at gabi rin silang nagbabantay na para bang nararamdaman nila ang unti-unting paglapit ng nilalang. At para hindi siya mabahala, iniiwasan ng mga ito na maglabas ng impormasyon ukol sa kanilang mga natuklasan. Palagi rin niyang kasama si Juancho, gawa ng itong mas nakakaalam kung anong mga senyales sa pagdating ng matandang aswang. 7 linggo ang lumipas. Nagpatuloy ang katahimikan sa loob ng bahay. Paunti-unti na rin nilang nakalimutan ng tungkol sa mga pangyayari dahil sa tagal na kawala ng anumang paramdam. Inakala niyo noon na hindi ito darating. Pero pagsapit ng huling kabilugan ng buwan, bigla silang naalarma nang magsimulang magsialulong ang mga aso sa bayan. Nang marinig ito ng mga albularyong nagbabantay, dali-dali itong tumungo sa silid ng kanyang ama na malapit lang sa kanila. Ginoong Tero, may nararamdaman kaming malakas na puwersang paparating. Patungo ito rito. Ano ho ang gusto niyong mangyari? Wika ng isa sa mga albularyo. Narinig nila sa kanilang silid. Patayin niyo ang sino mang papasok dito. Sabihin niyo sa mga gwardya maging mahigpit. Asintahin ang anumang bagay na kahina-hinala. At kung meron mang madadamay, ako nang bahalang humarap sa kanila. Nang marinig ito ng albularyo, kagad itong sumang-ayon. Nakahanda ito sa anumang sitwasyon, alinsunod sa kagustuhan ng mga ito na maipagtanggol ang pamilya na pinagsisilbihan nila. Matapos ang naging pag-uusap, dali-dali itong lumabas, kasama ang iba pang mga bantay na ginising nila. Pagsarado nito ng pinto, doon niya narinig ang tatay niya na dahan-dahang naglalakad patungo sa kanilang silid. At nang bumungad sa kanila ang ilaw ng dala nitong gasera, kagad sila roong lumapit. Bakit ho, tay? Nandito na ba ang matandang tinutukoy namin sa inyo? May naramdaman ng mga albularyo, pero hindi pa ito kumpirmado. Huwag kang mag-alala, anak. Ipinapangako ko na hinding-hindi siya makakapasok dito. Dadaanan muna niya ang bangkay ko bago yan mangyari. Nang mailahad ito ng tatay niya, hindi na siya nagsalita pa. Alam niya sa kanyang sarili na nagsasabi ito ng totoo at nakahanda itong gawin ng lahat alang-alang sa kanilang pamilya. Pagkaraan pa ng ilang minuto, mas naging maligalig ang mga hayop sa paligid. Ang kanilang mga alaga ay hindi na mapakali at halos mamatay na ang mga aso sa kakaungol, indikasyon ng matinding takot na kanilang nararamdaman. Gayunpaman, nananatiling kalmado ang kanilang panig. Wala silang nararamdamang takot dahil ang mga armas na hawak nila ay kayang lumipol ng isang buong baryo. Marami na ring napatunayan ng kanyang ama at lahat ng tauhan nila ay hindi basta-basta. Kaya naman kahit papaano, kahit nakakatakot ang kanilang sitwasyon, siya ay nanatiling panatag at nagtitiwala sa kakayahan ng kanyang mga magulang. 2 oras pa ang dumaan. Habang abala sila sa pag-uusap, bigla silang natahimik nang makarinig sila ng alingaw-ngaw ng baril. Nagkalat ito sa buong paligid, kasabay ng mga sigaw ng kanilang tauhan. Kaya naman nang marinig ito ni Jerome at ni Juancho, ang takot nila sa matanda ay muling bumalik. Gayunpaman, sa kabila ng matinding pagkasindak, mas namutawi ang kagustuhan nilang sumilip sa labas.
Nais nilang masaksihan ang mga nangyayari upang makumpirma ang hinala nila. Pagdungaw nila sa pinto, doon nila nakita ang mga antingero na nakatayo sa gitna ng bakuran. Hawak ang kanilang mga armas at tahimik na nakikiramdam. Walang nangangahas na gumalaw sa kanila na para bang may nakikita sila. Maya-maya pa, sumimoy ang malakas na hangin at kasabay nito ang pagsigawan ng mga antingero habang iwinawasiwas sa ere ang kanilang mga armas. Paulit-ulit nila itong ginawa hanggang sa mawala ang malakas na simoy ng hangin. Ang nakapagtataka, kahit anong titig niya sa labas ng bahay ay wala pa rin siyang nakikita. Pero yung mga antingero na nakikipaglaban, hindi may pagkakailang may nasisilayang nilalang. Para sa 5 antingero, malinaw ang kanilang nakikita. Ang gamit nilang lihim na karunungan ay nagbigay sa kanila ng kakayahang masipat ang nilalang na nagbabalat kayo sa hangin. Ito ang naging daan upang malabanan nila ito ng buong lakas at tapang. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, mas lalong tumindi ang mga pangyayari. Sa hindi malamang dahilan, bigla na lamang lumutang sa ere ang isa sa kanilang mga bantay na kanina pang walang habas na nagpapaputok. Nangyari ito matapos itong maubusan ng bala sa kasagsagan ng laban. Pag-angat nito sa lupa, dito nila nakita ang mga marka ng kuko na dahan-dahang pinipintahan ng dugo. Sigaw ng sigaw ang taong yun, pero kahit anong pagtulong ng mga albularyo, wala itong nagawa kundi hayaang mamatay ang kanilang kasama. Bukod kasi sa masyadong malayo ang nilalang, hindi rin ito tinatabla ng dasal at ng mga pangontrang hawak nila. Pagkatapos nitong pugutan ng ulo, napansin nila ang pag-atras ng iba pang antingero. Dahan-dahan itong bumabalik malapit sa bahay na tila bang pilit lumalapit sa kanila ang kanilang kalaban. Ilang segundo pa ang lumipas sa hindi inaasahang pangyayari. Bumungad sa kanila ang matanda na nakangisi at nakalutang sa ere. Bukod sa punit-punit na itim na damit nitong suot, may mga malalalim itong sugat sa katawan na pinamumugaran na ng uod. May bilugang butas din ito sa muka na tumagos hanggang likod. Pero nakakapagtaka, sa halip na mamatay ito sa ganoong pinsala, para bang mas lalo pa itong lumakas. Nakangisi itong lumapit sa mga antingero, animoy walang bakas ng takot sa pagmumukha nito. At nang makaharap na nito ang mga tauhan ng kanyang ama, isa-isa itong itinuro habang ginagamit ang sarili nilang dialekto. Lahat kayong naririto, markado na sa mga mata ko. Malapit na kayong lumisan, kaya ang bawat segundo ng inyong buhay ay inyo nang ipagdiwang. Tatandaan ninyo, hindi ako titigil hanggat hindi ko nakukuha ang 2 taong pakay ko. Hanggat may panahon pa, ibigay nyo na sila at ipinapangako ko, hindi ko kayo masasalang sa tiyak na kamatayan. Matapos nitong magwika, kagad itong tumalikod. Ilang hakbang lang, ang nilalang na yun ay naglaho na parang bula. Ganon din ang katawan ng tauhan nilang pumanaw. Bagaman nagdulot ito ng takot sa kanilang mga kasama, hindi yun sapat para sumuko sila. Matapos ang mga pangyayari, dali-dali silang pumasok sa loob ng bahay. Pagsarado nila ng pinto, kahit naghahabol pa ng hininga, kagad silang nagkatipon para mag-usap. Pinagplanuhan nila ang mga susunod nilang gagawin at kung papaano nila ito matatalo. Habang abala sa pag-uusap ang mga ito, marahan naman silang lumapit para makinig. Juancho, ganun ba talaga kalakas ang demonyong yon? Hindi ba't di naman siya ganun nung una natin siyang makita? Nang marinig ito ni Juancho, hindi ito kagad nakapagsalita. Ilang minuto pa bago ito sumagot sa kanya. Ang mga katutubong napatay niya, sila nagpalakas sa kanya.
huli na nang malaman ko na. Dahil sa mga katutubong yon, kaya siya nakakulong sa kuwebang yon. At ang kanilang mga dugo at kaluluwa ang muling magpapalaya sa kapangyarihan ng matanda. Ngayong nakuha na niya ang kapangyarihang nawala sa kanya, piling mga tao na lamang ang may kakayahang pumigil sa kanyang bagsik. Natatakot ako na baka mga kasama nating albularyo ngayon ay wala ring magawa katulad ng mga naunang biktima. Tama nga ang sabi-sabi nila, siya ang pinakamalakas na aswang sa buong Palawan. Ngunit pagkasambit ng mga kataga, isang matandang albularyo ang nakarinig sa kanyang mga sinabi. Kagad itong lumingon, sabay wika ng, "Huwag kang mag-alala. Alam na namin kung ano yon. Ibahin mo ang karunungan namin dito sa Cebu. Mas malakas ito kumpara sa inaakala mo. Ang nilalang na sumusunod kay Jerome ay tinatawag naming baldog. Isang uri ng balbal na hindi namamatay at hindi tinatabla ng aral ng kanan. Malalakas ang mga ito. At tamang sinabi mo, na iselyo nga ang kanyang abilidad noong mga panahong natakasan niyo ito. Dahil kung noon ay hawak pa niya ang kanyang kapangyarihan, hindi kayo makakaligtas sa kuwebang yon. At marahil yung mga taong nakabitin na ikinuwento sa amin ni Jerome ay pamamaraan ng baldog para mahanap ang dugo na magpapakawala sa selyo ng kapangyarihan. Nakakalungkot lang na hindi natin to napigilan. Pero huwag kayong magalala. Sinisiguro ko na hindi siya makakalabas ng buhay sa lugar na ito." Matapos itong ilahad ng matanda, pinakiusapan sila nito na lumayo na muna. Importante ang pag-uusap nilang yon at ayaw nilang maistorbo sa kasagsagan nito. Kaya kahit marami pang katanungan si Juancho, napilitan nitong sumunod. Matapos nun, hindi na nila napansin na tuluyan na rin pala silang nakatulog, dala ng matinding antok at pagod. Kinabukasan paggising nila, laking gulat na lamang niya nang madatnan nila ang mga albularyo sa sala na hindi pa rin tapos sa kanilang pagpupulong. At sa mesang nasa harapan ng mga ito, kapansin-pansin ng mga kakaibang gamit na doon pa lang niya nakita. Wala siyang nauunawaan sa mga nangyayari, ngunit batid niya na may plano ang mga ito. Ayon sa kanya, mula nang makita niya ito roon, inabot pa ng 5 oras bago yun tuluyang naghiwa-hiwalay. At sa punto pa lang na yon, sila ay nagpahinga. Pagsapit ng 3:00, ang mga albularyo ay gising na. Ganun pa rin naman ang ganap, pero sa pagkakataong yon, tila bang mas handa na ang mga ito kumpara noong una. Maya-maya pa, bago sumapit ang takip silim, may 2 sa kanila ang umalis. Pagbalik ng mga ito, marami na itong dalang sangkap. Mga baging ng makabuhay, tangkay ng sinukuan, at ang mga rosas na may asul na kulay ang mga talulot. May mga dala rin itong tubig na ayon sa mga ito ay kinuha nila sa isang banal na bukal kung saan nakatago ang isang mutyang buhay. Matagal na nilang alamang tungkol dito at matagal na rin nilang pinangangalagaan ang mutyang nakatira doon. Kapag may kalaban silang mapanganib, ang tubig sa bukal ang una nilang kalasag. Ayon sa matanda na kanilang nakausap noong nagdaang gabi, sa pamamagitan ng tubig na yon, makakapaglikha sila ng isang malakas na uri ng bitag. Isang selyo na pipigil sa kapangyarihan ng baldog. Dagdag pa nito na, kinakailangan lang nila itong paghandaan ng 3 araw at dapat sa loob ng 3 araw na yon, manatiling ligtas ang kanilang lugar at wala sa kanilang malalagas. Kaya naman nang marinig ito ng kanyang ama, hindi na ito nagdalawang isip na kumilos. Walang sabi-sabi, nagpadala ito ng mensahe sa mga mersenaryong kanilang binabayaran para iligpit ang mga kalaban nila sa negosyo. Humingi na rin ito ng tulong sa mga rebelde na kakilala nila nang sa gayoy mapagtibay palalo ang kanilang depensa. Nang marinig niya ang tungkol dito, hindi niya maiwasang magulat
dahil ang buong akala niya hindi gumagawa ng mga ganoong bagay ang kanyang ama. Mabait ito at maawain sa kanyang paningin, ngunit nagkamali siya. Matapos itong ipatawag ng kanilang padre de pamilya, dito nila nasaksihan ang pagtitipon ng mga mersenaryo sa labas lang ng bahay nila. Armado na nang dumating ang mga ito, kaya naman na makita nilang dalawa, hindi nila maiwasang mapahanga. Unang beses na makita niya ang ganong impluwensya ng kanyang ama, kaya naman tuwang-tuwa rin siya. Pagkaraan ng ilang minuto, ang mga rebelde ay nagsikalat na. Hindi ito nanatili sa bakuran ng kanilang bahay, bagkus kumalat ito sa lahat ng dako na malapit sa kanila. Di man sa pagmamayabang pero umabot ng 20 ang mga pumunta, lahat armado at kabilang naroon ang 5 mersenaryo. Nang makapwesto na ang mga ito, kaagad namang sinimula ng mga albularyo ang pagbuhay sa selyo. Kinakabahan man, buong tapang nila itong kinaharap. Mula alas 5 hanggang hating gabi ang pagdarasal, at sa mga oras na yon, hindi maaaring mapatid ang mga orasyon. Kaya naman ang tiwala nila ay literal na ibinigay nila sa mga rebeldeng ipinatawag ng kanyang ama. Pagkaraan ng kalahating oras, ang araw ay dahan-dahan ng lumulubog. Dito na rin nagsimulang umalulong ang mga hayop na parabang ikinakanta nito ang paparating na panganib. Sa puntong yon, kahit wala pang nangyayari, labis-labis na ang kanilang kaba. Isang pagkakamali lang kasi, posibleng mapatid ang paglikha ng selyo at muli na naman silang babalik sa umpisa. Habang nagdarasal ang 5 albularyo, sila naman ni Juancho ay pasimpleng nagmamasid sa paligid. Wala naman silang nakikita, pero yung presensyang nararamdaman nila sa labas, medyo kakaiba na. Akala niya, ang matanda lang ang kanilang problema, pero pagkaraan ng ilang minuto, nakita nila ang isang kulay puting nilalang na may mahahabang balahibo. Kasing laki ito ng kabayo at literal na bungulang ang makikita sa ulo nito. Gumagawa rin ito ng isang nakakakilabot na sigaw, nakahalin tulad ng tunog ng sigaw ng taong malapit ng mamatay. Nang marinig nila ang ungol na yon, lahat silang magkakamag-anak ay napahinto sa kanilang mga ginagawa. Maya-maya pa, kitang-kita niya mismo ang pag-atake nito. Kagad nitong sinunggaba ng mga rebeldeng nagbabantay at walang habas itong pinagpapapatay. Dahil sa pangyayari, mabilis na lumaganap ang alingaw-ngaw ng baril sa paligid. Sinasabayan ito ng sigaw ng mga tao at may nakikita na rin siyang tumatakbo para itakas ang kanilang mga sarili. Subalit sa sandali na tumatalikod ito sa nilalang na yon, mabilis silang naapektuhan ng dalang sumpa nito. Ang kanilang katawan ay biglang manghihina at sa loob lamang ng ilang segundo, sila ay tuluyang magiging luwad na rebulto. Ang abilidad na yon ng nilalang ang nagbigay ng matinding takot sa kanila. Naisip kasi nila noon na kapag yon ay kaharap, wala kang ibang magagawa kundi ang makipaglaban dito hanggang kamatayan. Hindi nagtagal, ang alingaw-ngaw ng mga baril ay biglang nawala. Tumahimik ang paligid hanggang sa tanging sigaw na lamang ng pagmamakaawa ang kanilang naririnig. Maya-maya pa, may isang rebelde ang aksidenteng nakalapit sa bahay nila. Doon nagpumilit itong kumatok para humingi ng tulong. Ngunit sa kasamaang palad, hindi ito binuksan ng kanyang ama at ng mga tauhan nito sa loob. Hinayaan lang nila ito hanggang sa bigla itong daragin ng nilalang patungo sa karimlan. Matapos ang mga pangyayari, dito na nila nakita ang mga rebelde na parang mga dagang nagtatago sa talahib. Ramdam nila ang matinding takot ng mga taong yon na sa kabila ng kanilang karanasan, parang yon ang unang pagkakataon na makasilay sila ng ganoong uri ng nilalang. Nagtagal ng ilang oras ang pakikipagpatentero ng mga ito hanggang sa dito na dumating ang matandang babae kasama ang iba pang mga kaibigan niya.
Bawat isa sa mga nilalang na nakabuntot dito ay halatang nagmula sa ibang angkan at lahi. Nakakapangilabot yung tingnan at ayon sa kanya na kapag kaharap mo ang mga ito, mas pipiliin mo na lamang na pumikit. Sumisikip ang dibdib ni Jerome habang nakadungaw sa siwang ng bintana. Ang bakuran na dati sagisag ng karangyaan ng kanyang pamilya ay nagmistulang lona ng isang madugong digmaan na hindi para sa tao. Ang dambuhalang puting nilalang na may ulong bungo ay patuloy pa rin sa pag-atake. Nagbibigay ng daan para sa pagdating ng kanyang Panginoon. Sa likuran nito, may mga nilalang na balot ng putik. Ang iba'y mahahaba ang biyas na tila mga gagamba at may mga pakpak na parang paniki, ngunit may mukhang kahalintulad ng natutuyong bangkay. Sa loob ng sala, ang 5 albularyo ay tila mga tuod na nakaluhod sa paligid ng mesa. Ang kanilang mga tinig ay nag-isang ugong, mabilis at hindi nagpuputol sa pagbigkas ng mga sinaunang orasyon. Ang asul na talulot ng mga natatanging rosas ay nagsimulang matunaw sa mangkok ng banal na tubig na naglalabas ng isang banayad na liwanag na unti-unting gumagapang sa mga baging ng makabuhay at tangkay ng sinukuan na nakapako sa bawat pinto at bintana. Huwag kayong titingin sa kanilang mga mata! Sigaw ng matandang albularyo habang ang pawis ay tila ilog na dumadaloy sa kanyang muka. Habang nagsasalita ang manggagamot, napansin ni Jerome sa labas ang natitirang mga mersenaryo at rebelde na may hawak na matataas na kalibre ng baril ay desperado na sa kanilang mga sitwasyon. Narinig niya ang sunod-sunod na pagbuhos ng bala. Kahit ang mga aso sa malayo ay tuluyan ng napatid ang pag-aalulong dahil sa labanang yon. May isa sa mga mersenaryo ang naglakas loob na maghagis ng granada, ngunit nang tamaan nito ang baldog, bahagya lang itong nilamo ng apoy. Subalit nang mawala ito, naroon pa rin ang nilalang, nakalutang sa ere at patuloy na umuusad. Kagad nitong sinunggaba ng mga natitira nitong kalaban hanggang sa mawala ng lakas ng loob ang mga kasamahan nilang nasa labas at kanina pang nakikipaglaban. 3 araw. Hindi ko alam kung kakayanin natin ang ganyang kahabang panahon. Wika ni Juancho habang kinakabahan ito. Subalit sa kabila ng lahat ng iyon, ang kanilang grupo ay nanatili pa ring maswerte. Marami man ang nalagas, ngunit may mangilan-ngilan pa ring nakatayo at patuloy na lumalaban hanggang sa mag-agaw na ang dilim at liwanag. Pagsikat ng araw, doon pa lamang umatras ang baldog at mga alipin nito. Ang unang gabi ay natapos, ngunit ang pinsala ay malaki. Kalahati ng mga ipinatawag na bantay ng kanyang ama ay nalagas. Dahil sa pangyayari, halos tulala na ang lahat sa kanila. Yung iba gusto nang tumakas, pero hindi yun maaari dahil sa wala naman silang mapupuntahang ligtas na lugar. Kaya naman sa ayaw at gusto nila, pinili nilang manatili. Sa ikalawang araw, ang buong paligid ng bahay ay binalot ng mga harang na bakal at mga patibong na may langis. Ang mga albularyo'y hindi kumain, hindi rin uminom. Ang kanilang mga labi ay nangingitim na sa walang humpay na pag-orasyon upang mabuo ang bitag ng mutsyang buhay. Hindi biro ang mga nangyari noong gabing yon, na ayon sa kanya, isa sa mga gabi na nasaksihan niya ang karumal-dumal na pangyayari sa buhay niya. Dumating ang 3 gabi, ang huling gabi ng pagbuo ng selyo. Ang langit ay binalot ng makakapal na ulap na tila sinasadyang harangan ang liwanag ng buwan. Eksaktong 11:00 ng gabi, ang hangin ay naging kasing lamig ng yelo. Narinig niya ang sabay-sabay na pagbasag ng mga salamin sa ikalawang palapag na parabang may kung anong nagwawala roon. Dito, napagtanto niya na ang mga nilalang ay direkta ng umaatake sa bubong.
Ang pinto ng sala ay nayanig. Ang mga baging ng makabuhay na nakapulupot dito ay nagsimulang umusok at mag-apoy ng kulay asul. Ang baldog ay nasa labas lang. Pilit na ginigiba ang espiritual na harang. Maya-maya pa, pagkabigay ng hudyat ng matandang albularyo, inihagis nito ang mangkok ng banal na tubig. Ang tubig ay hindi kumalat tulad ng ordinaryong tubig. Ito ay nagmistulang ugat ng liwanag na gumapang palabas ng pinto, patungo sa bakuran hanggang sa mabalutan na nito ang buong paligid. Nang masipat yun ng nilalang, kagad nitong inutusan ng kanyang mga alipin na wasakin yon. Ngunit kahit anong pilit nilang gibain ang harang, masyado itong malakas at matibay para sa kanila. Kaya naman ang mapagtanto ito ng matanda, kagad itong nagdesisyon na sirain na lamang ang pintuan ng bahay at patayin ang lahat ng taong nasa loob nito. Sa tulong ng mga alaga nito, ang ganoong bagay ay hindi naging imposible. Mabilis nilang nawasak ang pinto, kung saan bumungad sa kanila ang 5 albularyong nakatayo, kahit bakas sa kanilang mga muka ang matinding panghihina. Bitbit ang kanilang mga gulok. Sila ang nagsilbing huling hanay ng pamilya. Kaya naman ang makita ito ng baldog, labis-labis ang galit na naramdaman nito. Walang sabi-sabi, bigla itong umatungal ng malakas, kasabay ng pagsalakay ng lahat ng mga alipin nito. Ngunit bago pa man yun makalapit sa kinaroroonan ng albularyo, bigla itong umatungal sa sakit nang matuluan sila ng banal na tubig mula sa kisame ng bahay. Bahagya nitong nakuha ang atensyon ng nilalang, kaya hindi na nito napansin pa ang paglapit ni Juancho sa gilid ng pinto. Nang makarating siya sa lugar, kaagad niyang ibinuhos ang dala niyang banal na tubig na siyang naging selyo upang hindi ito makalabas ng bahay. Ngunit nang maramdaman ito ng matanda, bigla nitong sinugod si Juancho at inundaya ng malakas na saksak mula sa ilalim ng tiyan nito. Pagbaon nito sa kanyang kaibigan, tumagos ang kuko nito sa may bandang mata. At dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't hindi agarang namatay ang kaibigan niya. Subalit nang akmang huhugutin na ng baldog ang kanyang mga kuko, bigla itong tinamaan ng espiritual na sibat at gulok sa dalawa niyang binti. Pagluhod nito sa kanilang harapan, muling tumama sa likod nito ang 7 nagliliwanag na sibat. Bumao ng talim ng sibat sa papag, kaya naman ang baldog ay agarang napayuko habang pilit na pinapanatili ang kanyang ulirat. Subalit dahil sa pinsala, mabilis siyang nanghina hanggang sa muli siyang tamaan ng panibagong mga sibat. Dumami ng dumaming mga espiritual na sandata na bumubulusok sa katawan niya hanggang sa mapuno na siya nito at hindi na makita pa. Pagkatapos sinelyuhan ito ng matandang manggagamot gamit ang 5 buhay na salita bago yun tuluyang nawala ng malay. Pagsibagsakan ng mga albularyo, nakita niya kung papaano maging anyong puno ang mga espiritual na sandata. At sa loob lamang ng ilang segundo, ang katawan ng nilalang ay para nang naging tipak ng kahoy. Mabilis na naglaho ang presensya nito sa paligid. Kaya ang mga nilalang na nagsisilbi nitong tagasunod ay napilitan ng tumakbo papalayo upang itakas ang kanilang mga sarili. Kinaumagahan, nanatili pa ring walang malay ang mga albularyo. Kaya naman minabuti na rin nilang huwag pakialaman ng mga naiwang bakas ng nilalang. Inabot ito ng 3 araw bago nagkamalay ang 5. At nung may lakas na sila para tumayo, kagad nilang kinuha ang tipak ng kahoy at inilibing sa ika-7 bundok, malayo sa mga tao. Magmula noon, ang buhay nila Jerome ay unti-unti na ring nagbago. At yun na rin ang naging simula upang hindi na nila makita pa ang kinakatakutan at kilalang kilala na baldog, ang pinakamalakas na aswang
sa buong Palawan.